po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po ako ngayong umagang ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng adobong salmon. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, salmon, carrots, celery, black beans na hinugasan ko po kasi masyado siyang maalat. Tapos luya, bawang, sibuyas, ground black pepper, 2 tablespoon ng brown sugar. Maglalagay din po ako ng asin, toyo, suka, at saka cooking oil. Ayan na po, uumpisahan ko na pong lutuin ito. Ang unang-una ko pong gagawin ay papakuluan ko po muna itong salmon. Tapos maglalagay po ako ng tubig. Pagkatapos ko pong pakuluan to ng mga 1 minute ay tinanggal ko po siya at hinugasan. So ayan na ang magiging itsura niya. Ngayon naman po ay igigisa ko po itong mga gulay na carrots at saka itong celery. Tapos tatanggalin ko na naman po pagkatapos. So ngayon po ay naglalagay na ako ng cooking oil dito sa kawali. Ngayon po ay igigisa ko itong carrots. Ngayon pong naigisa ko na po ito ng mga 1 minute ay hahanguin ko po muna siya sa kawali. Ngayon naman po ay sunod ko naman pong igisa itong celery. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng cooking oil. Ilalagay na natin ang bawang. Tapos ilalagay rin po natin ang luya at ang sibuyas. Maglalagay din po tayo ng toyo na mga 2 tablespoon. Ngayon po ihahaluin natin to. Ilalagay natin yung salmon. Tapos ilalagay din po natin yung black beans. Maglalagay lang po tayo ng konting tubig.
Ngayon naman po ay maglalagay po tayo ng konting suka. Ngayon po ay ilalagay na natin ang ating paminta. Hahaluin lang natin. Ngayon po ay ilalagay na natin ang ating brown sugar. Maglalagay rin po tayo ng asin. Ngayon po ay ilalagay na po natin yung carrots. Tsaka isusunod na rin natin ang celery. Ayan na po, luto na po siya. At hahanguin ko lang po ito. Ito na po ang ating adobong salmon with carrots and celery. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Sana mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!